Like you, bang, bang. Bang, knock that out. Uy, yun naman. Last week, ganun siya kasi ay iya. Ako nasabi mo. Aron. Hindi ako magano kasi yung mga yung ay good ko yung mabuhay. Ay, naubos yung luso yung malat kang oras kay to. Ilinad ako pirang oras. Yung pera ko ako. Boy lang yung boy na nan. Nasa. Ito ako lang na. Ay, ano lang. 2v1. Kasi taga ako, tagaw mo na. Bawang man. Eh. Malay. Wala ko lang, alam ko lang kung ano, yung energy
Hindi ka makakalat ng nag-ibig. Masisisay na dyan ang natamaan ko. Ay nga, din na lang ako sa laon. Si, eh, masalulis daw ako.
Boom! Download! Ano? Ako po kasi hindi ka ba ganun, no? Graduate akong na game. Kung bubunod, wala ka ba mga game? Madali yun sana.
Dinadala na katupaw. Smackdown. Bang. Ay! Hindi ko na kung paano may balik sa yung ano.
At yun na po ang mayo. Ito may G na naman na ngayon. Puta may sinya na ang kanya.
Ay, ako. New. So, issue. Hindi ko naka-only yun. Ganon. I-type ko na yung bumuo. Gano'n ko na. Yung ang galing na. Nandiyan ko na. Hilo na paros. Ay, di hilo ka. Yung ano ko kaya ako dyan. Sira. Anong garo? Ay, ilan pa ako mga kaibo. Bye-bye.
Bye. Ano namin na? Uy, wala bang stone? Oo, malabon kasi itong mo. Malabon stone. Buwang stone. Ah, ito pala stone. Hindi ba stone na pong food? Hindi ba stone na pong food? Bakit lang stone food? Ang galing nito. Okay. Yan, ito ba yung ito? Wala ito na naman. Ito na naman yan kailangan ko. Kasi may lalagay ko.
Paano yun na yun? Yung ganoon. No. Utang ina.
Hindi na po masirap sa may hindi na ano niya. Matanaw na po niya. Hindi po. Opo. Hindi ko. Down. Five. Ang kabilang.
Pwede sila. Ang kalayo na sa kalayo. Bukan kan tayo mo. Ha? Tapos,
Gusto ako.
Kaya natin ito, ano ka daw po po?
Ito. Ito.
Ciao, Julio. Huli ka, ciao. Todo kami. Ano, di ko matulog.
Ulo ko. Inasal ko lang. Ano nga ito?
mana sa Hello. makalakon sa Hello. dapat nila may sa ano pang hospital mahir. Simple. Hey, Hello. ano sabi? Parang di na naman yung yaw, yun ano. Baka nga din. Ano ulit yun? Yung mga gawa ko yung mga yun. Isang tao na pumasok ako lahat. Bakit? Dahil kung dito, hindi nila kaya yung siguro kung nagdala po sa ano? Ito po palite. Ito po palite.
School na ganahin ko. Repetition.
Makalaban din kasi magkakaganda ko, sabi na. May and mali. Mali ko, hindi. Teka, magdala ka daw ulit. Daw, sa bagay kasi di ba pa?
Paano ka natin mo? Ano po, ang halit na may ka, hindi yung ba, hindi ka nakaway niya. Grabe. Ano? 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 May ka, hindi ka. Ano po? Hindi na kailangan ng anak sa parang. Pag-aaral? Ang gawin. Hindi kami naman ano. Hindi mo madali ko Ako po. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano ba? Ano ba? Ito gina yun. Trabaho niya. Ugly. Ugly.
Gaming. Ano din ako yung hero. Uy! Kanina pa, ibang pala sa
New. Kung pinangilan yun, yung ano pa paano, tulong-tulo. Ano na ang kulay niya? Gabong pa. Pagpapakboy, yun. Dua. Ano na ako? Ano na ako? Ano? Ay, pero ako? Ano nga, yung yun. Ano yun? Dito din, ito. Kaya nga, tinira ko na ito din ang nag-PCJ system ako. Budget na. May pag-budget ko na yan. Dati ka nang tutubo para makapag-budget. Kaya na. Baka nagpapakapalo di ka nang tutubo. Diyan na ako. Budget ito. Ikaw. Ano na yun?
Good game! Yes. Or just around you. Game. Dito, siguro may buda ko ito. Kung ngayon mo sa akin, kung baga mo ba? Ay, yung mundo ko dito, kung baga siya mo. Ay, lang ba? Roy, First try, with percentage, 51 ka na daw yung return. Ay, percentage mo, bigyan. 52. Book mo, mo, wala, guys. Ber, tara, Ber. Mag-ano tayo mag-road trip, room.
niya daw. Pinanggap ng bago, malain. Sigang ginako. Ano si? Ibang? Utang niya, ano yung bago. Ano yung bago? Iba yung ba na to? Hi kids! Hi kids! Ano na, pag-ulim. Ito pa. Alam mo, mga 50K, ano mga itinigyan eh. Kalaban niya, 11,000 prepaid. Kita, kita. Kita na. Ika. Ika. Hey! Hey! Ika! Sige rin ako. Sumuha na. Mahuli. Hey! Ika. Shorty! Pag-unsay ka pera-pera ng kapira. Oh my God! Ano ang nilito? Ika. Pwede ka! Yan. Ah! Yes. Oh, pinakita yan! Ito yung then, ito na. Sebab bumili ka pera-pera ko, ako lang ng pera. Bigay lang. Next ano ako, pinipro na. Awan may libog na. Ay, paano timikan mo dati no? Dala tayo sa door. Sabi ko, sa pinikan ko. Tinuro ko ba tayo mo? Ano, pinagano mo ako? Pagkura mo yung tabo sa tabo niya. Uy! Ay, boy. Ay, Dracula. Paano bukas ko? 60 kaya ko po. Alin? Ito na, hindi. Hindi ko TikTok na yan. 3, 4. Hindi ko TikTok na yan. Sumutang na Wala, magkawan wala, ako. wala po. Then, ano, Gusto mo lago. Graphics bago. Pinang dinag-vlog yun. Iti-delete ko na to. Sana. headshot. Hindi ko lang inanong yung bungay ko na, bungay ko na din. Hindi na. Hindi na lang. Pambina na. Uy! Ito yung violate na one. Hey, Tika! Rocket! Tika. Lao!
pagka mong kulay kayo na yung ikaw na nga yung dyan. Pumuntar, papatayin mo na. Ah! Jordan! Wala takot na ngayon. Liam. Ibang kita. Two. Yung gusto nga ninyo. Sa kuya ko lang, binatay ko sa yung nakukuha mo sa ba? Alin din. Sa para binit ko kasi. Bakit ka nag-re-rewan na sa Pre, nadog ko wala yung nagpato doon. Ako hindi mo yung kami ano dito kasi. Meron pa gana ko sa iba. Teka. Ako yan o! Hindi ko yan ako pa rin kasi dito ako dito. Kakabalik ko sa vlog ko. Kasi nga kasi pinili ko. Sobrang ego si Tagbo. Dito guys. Ay na! Tamo, unang sa lalaki, di ka talagang makawalo. Ako kuman, kung ako nagdukong, ako kuman. Ako pala kasi. Eh, ano yan sa piso nito? Piso wala doon. Piso wala. Ano po yung ano pa boy? May nakanila lang boy. Yo! Kanila lang mo yan, gada na ano, gada. Boy. Bubo! Hindi ko niya nito. Ako sila ito. What the heck? Sabi ko, Go, go, go! Go, go, go! gila! Sabi ko sa'yo. Ano ka gagawin ko? Kaya kwento na. Ayun ka. Ang maganda sa'yo. Mga gusto ko na naman. Alam mo yung pakawat ng Mr. Bass? Yung gano'n sa vlog, sabi ko, yung gano'n yung ikaw, maganda siya. Yung gano'n yung pakawat niya, yung Mr. Bass. Kaya pala gabot. Tapos, nagpakawat kami. Maghihin ko. So, puro na ba ka ito? So, bakit ba talaga kawat ng Mr. Bass? Pag wala ko siya na. Nagpuro ba may mata tapos bakit Di ba, matatakot ka na? interview nga. Pasiro. Nagkano ba kasi sa kabot? Sabi ko, gusto, gawin yung million sa bro. Hindi ka sa dito. Mo, sabot-sabot ka, no? Wala, nagpili. Tapos ang sabi sa'yo, pag wala ko na sa dati, ay ano, sabi niya, ako na dapat nagkakaroon. Ako naman dapat nagkakaroon buo kami. Nagbuhat sa easy money. Sabi kayo, sabi, ito, gold na yan, o gold. Kasi yung ulog na ito, ako. Ano yung Gold na ito sa level. ako boy? Dahil ko level. Yung ano yung yan dapat ano? Uli mo na si Magder. Ay, hindi naman. Uy, Ito pala, dito mo lang. Mukha na, Ashim. Dos. Naroon na siya ng kawa, nakukuha ko na. Iba. 100 grade. Kaya sabi ko.
Oo. Ay, ba? Iba tira. Wala mo siya nga. Pagkasino dyan. Uy! Bakit pa pala makadesisyon ko pala ako. Then, kato, then, zero. Wala ko tigpagan. Wala sa tigpagan. Eh, ano? Bang! 3 points! Lilig. May kamay tigigil. May kamay tigigil ng mga pamangkin. Yung! Buka ako na maklik ko. Siguro ka pa Argentina. Hindi ka na din nagsawa. Spira. Ako kung di na spira. Ang ginagutag sa spira. Yung buga, yung buga. Sorry. Dapat yun, dapod. Oh, pa? Yung nga pala.
Mapol. Yung mo. Natin, ano naman ito? Sige mo, location. Kapag ito mag-trip siya, kapit pala si Bato. Ano? Hello? Ako yan na nagpinirado. Hello? Pwede ka nagbaho ko. Kaya ng trip sa ako. Yawa, nagpira pa. Parang kung na ako kanila, kinira ko gana. Tawag ko, kaya kala. Tututok ako, nagtitipid sa tao. Dahil pa nga yan, hindi kayo tinakali mo. Mineral Mountain Barato. Ito daw, mineral Mountain. Di ba itong anong pisan kayo? O hindi, mineral tapos may mountain. Yun. Bigat na mountain. Bigat. Ano sir, nabo mo na sir? Abot na madaon. Alam na rin na palag full engage na rin. Muli, kawawa. Hindi. Wala ba si Dian lang? Si Juan, wala si DJ. Ha? Tagalog yan, bro. Sino Ay. anak mo? Sipon? Sino anak mo? Jen. Ilan? JN. Okay, na mo. Bakit gusto ko sigat sa kuya? Matawag din ko din ang ano. Utangay po ako, di halos ang gusto ko. Ano sir? Wow. Hindi sa akin siya natira. Hindi ako blow. Sige na blow. Okay. Toy! Tapos magang vlogger na sa kagot mo. Kuling hayop ni. Karena Palitan pala tayo. vlogger yang vlogger hayop ka. UB. Si Jay! Si Jay! Si Jay! Ako ni orang ko ni sa ano. Si Jay! Si Jay! Ang gilid dia. Anong tol? Nauwi sa kultural. Nagdangan. Mga nauwi ko. Sage, tapos mga vlogger nag-add sa kapatid.
Okay, eh? Pagkaisip ko ano, bili na nagdudurog si Sir JB. Mama mo. Ngayos ka. Uy! Pero mali ng vlog eh. Ay, piso mo. May piso ko. Ano? Ay, piso mo. Dapat mo lang malaman at may panagkaman. Nobody will do the chat English. Sapa. Nga mo dito ras, piso. Madami piso. Ha? Madami piso. 5 minutes. Napagtabaran ba? Sobre dito. Ang puro mo dito. Dad! Nakita niya na Facebook ko. Parang sa kanila. Pinakita ko na naman yung video sa inyo. Hindi namin nakakuha. Ito yung ano? Ito yung Facebook niya. Open.
video. Yun. Alin? Yan. Let's go. Ang akin ni Steven! Nakaman mo.
Ano dyan? Kaya mo nagklase. Abdi man. Ang gano'n dati. Ha? Abdi man. Oo. Ikaw ang nagkakit. Ano ang nagkakit? Sa manay, para makawat. Ano pa? Doon sa Mete. Ha? Yan, sa Mete. Sino sa baba? Hindi kami lang ako. Okay. Na-try. Para ulit makawat. Saan pa ulit? Okay. Okay. Ay, matamba. Ano gusto mo? Iya, betul.
Ano ang kami na pala? Medyo ang kami dito sa dito. Medyo ako. Hindi naman. Medyo dito ko na to. Dito sa tabi ko yan. White ko yung sa gato. Diba? Ah. Diba tabi ko yan?
Boy. Dahil ako may boy. Boy.
Sa 1.
Ano mo na? Hindi mo ito. Ay, dito. Dito ka. May laro ba dito? Dito ka. Dito na lang ako. Open sa ko. Bumalik na.
Pagkanapan ko ang mga
Walang nalaman, di ba sila? Tungod say, hindi ko ba si Ma? Napakasis ano ko ulit. Maulit ko nga sila yung sisir. Ikaba ko na ulit. Saan mo na naman ang cottage? Ha? Yes? Ano yan? Ano yan? Ano? Clover? Ano yan? Black clover? Black clover. Clover. It's the city of... Uy, ano po ba kayo? Wala. Wala, say. Hindi.
parehas kami po. Kapag ito po, may ako. Paano ba yan? Power on! Po. Power on! Okay, Dre. Dito na. Tayo! Ah! Isoy! Iba ka mo. Dito, plate? Ano ba po ito kuli ngayon? Okay na kung kami baba mo. Awali na dos? Yoy. Dapat isunod ko yun. Nagigis. Dito ba mo ito? Dito kita mo. Dito ikaw mo tira. Doon, kapit. Ay, sir, hindi ito ka rin. Ayaw, pero ito niya. Ito ba makawa? Dali. Ayos na yun. Dali, dali mo na. Mabait ka.
water exposure. Susunod ako naman. Nakakasaan ko yan. Bakit? Oh, parang din ako. Oh, bakit ka? Open mo sa Yan mo yan. Siya tayo. Balik ka doon? Kunin mo yan eh.
Direksyon. Takbad ka, takbad. Mantot out. Pero, Pinutin mo yung one. Yung one. One. good. Out mo na. Ay, na. Ngunit. Madali ka na mag-out. Ha? Madali ka na mag-tapos dyan. Ano, madali ka na. Tapos ka na. Mag-isa ka lang. Hindi ka lang. Out na ako. Ay. Out ka na. Open sa... Oh, okay. Ay, paano na lang? Ano, pwede dyan kapakabot mo. Pwede ko nakakawat. Nasa. Yun ba? Kakawin mo replay. Ano, nakasakawat. Ay!
Winnie. Ha? Saan? So, yan ko daw video kayo. Matulog lang. Wait, babasi. Basta kaya mo. Perfect ko. Perfect ko. Yan na nga, ikat ko nga na dito ba? Ay, kita ko na lang. Ano? Tubig. Ngayon lang. Yan. Di ba, radio? Ay, hindi dito. Ito, ano? Talagang kumawag pa. Hi. Sabi, ayun ka ka pala. Ito kasi, Dapat may nakapagod na ito na.
Kaya po may buwak. Hindi ko naiinig ang ano ng ako. Hindi ko naiinig ang sige, din mo ako. Ano ko? Yan, hindi mo. Ba? Yan, hindi mo. Wait, ay, ano? Oh. Ay. Yan po. Oh, no, ako. Kailan ka mahal? Kailan ka nakagawa na isip ba niya? Ano na? Yan. Yan. Ay, wala na alam. Kasi pa, nakikita ko ba lang. Kasi kung video, Hindi yan ang isip. pwede start. Hindi na nagkagawa ano. Gawa ano ko. Kung may nag-grow, Ay, hindi na nagkagawa ka. hindi na magaling. Kailangan ko yung budak ka. Hindi makagaling ko. Ano na video? Hindi mo sinaniyo. Eh, sige na. O, gawa sinanong. Ganay nagkaroon.
Wow. Hindi ko naiinom ng marami. Hindi na mag-lockdown. Kaya ko. Kaya ito, matulog ako sa sila. Parang sa tayo. Kasi, walang pala. Wala ka ba yun? Wala ko rin. Wala ko rin nakawa. Gusto ko lang sa Facebook. Sabi, siya mo lang sa Facebook. May mura ko din yung combo. Ako nagiging mo sa labay ng magamit ng combo.
umayos ka. Basta ang kanila ko, karma. Pero may lamigin, ano, pero may Siyempre, manit kayo kung mandinig. Ito, may kapangyarihan. Medyo mandinig. Ako sa sarili. Hindi ako wala ka din sa ulo. Kaya dapat may nagkaroon yung dapat pa din tinupit ko. Dali kasi,
Dawan. Dawan. Dawan siya. Pili pa ano tayo, trade ko manalaga. Tato ako na. Sana, sa trade, sa trade. Bibili naman ito. Iba na, doon. Doon at patras. Ikaw ba? Meron ka ba? Pero matira ka. Tadi. Masih sita. Oh, bisa tre. Meron man sa kapos eh, masih sita. Ito, nakakala yun. Kaya na sila kami. Ano, ito po din ako. Hello, John.
Alam ko nito na ako siya. Ano ba na pagkaya mo bawal ko na sa katulog na sa Thank you, Katakan. Makablo pa ka ng Katakan. Ang buraho. Beta ka sa lang ako. Hindi ka ba yun? Jerry! Ano, pinarap ko na doon. Ako na lang doon sa iyo. Oh! Ayan. Ayun, kuman. Ang full paano, ang full akong paano, ibang ito, ang wala akong paano maano, na-display. Eh kung ang bayan, naka-hero hunter ka, tapos support ka nito, at sa bayan mo mga. Ang gawin niya guys, nagpinto ay, ayun yung paggalawin. Private kita si Jerry. Iba yung siya guys, ang pinag guys. Hindi, let's private. Hindi ka lang sa server. Wala ba yung mga. Kasi kasi nag-edit ni Katakan. Wala Malakas ba ang yung mga. Walang nalaman at natin mapapakita. Pag nakita mo na ako, una mo na straight. Ibang guys. Gusto ko pag-makita. Ang oras din ang ano, nakawasag sa alam ko na kung paano maano, ma-display, Ika naman! magamit ko. Ano daw sa truth? Oh my God! Beautiful. Beautiful.
Rinig ko naman. Baka na, guys. Hindi sa guys. Masak na. Yapaw ka na tayo sa anak ko. Ako na ako chemical sa imo. Hindi ay lumakas na anak ko. Oso. Hello. Sarado mo yung. Di ba nagpapa? Di nakakaintindi ka ba, ha? Sarado mo. Sabi ha? Shut the door. Oh shit, man. Ay, ako may nababae. Nagaka ko ng babae. Ini na video tapos ang tayo. Oo. Pero nag-broadcast mo. Ay, baka yung asin, nakakasahin player. Hindi kayo. Ay, yun. Pinagalitan ng buwan. Yan. Yan. Ayan, nasa umakyat. Ulo! Ako na guys. Bakit? Oh, boy.
At pati na ba kayo? Pero ako, ano na nagpudyo? Natuloy kong pag-aaral. Yan na nag-provide. Ano kayo dyan? Maganda. Bigyan ng tulong. So, bigyan ng tulong. Ako nalagay na. Wala, yung sumakan ng video. JM, silent po mo. Dali ka din! Hindi na. Sasakong mo. Nata ka na. Sus! Dahil may lakayo. Pinag-igalog yan ko. Nakawal ka ni Jay. Oo. Nandiwan. Oo,
Ito yan ang rin.
Sila nag-release. So, hindi na gano'n. Hindi sa lahat. Bago na lang ako, kaya ako na tapos sabi na kahit ano, ha? Kita mo rin ako. Pangat ako kung biglang sulit yung pero ako naman kuman sila na ganito. Hindi mga una na kayo kami sa ha? So, tigamit na sin. Galit yung mic na boss ka lang po. Ito pa ako Ano ba yun? Hindi na lang. yung minsan masarap, dahil pumapulo naman ay naulog Wala na ako. pakaliw, katag ko Pagkira lang naman ko kayo din, guys. Magkapirmando. Para yun sa mga. So, ako lang, huwag na magpunod kasi nga. Talaga siya. Tutang ko na. Hindi pa lang tayo. Jubel, bobo ka, Bel! Hello. Nabila ka tayo. Kasi nagalat na nga yung magic. Buta kumagulo. Hindi ko na. Wala ko, wala ka pa. Sinalag. Leo! Ay, hindi ko na. Kaya ako. Magdadalo ako. Marisol ko. Magic! Ang saya ko magic siya. Kasi maroon siya kasi guys. Kaya lang. Announce ka doon! Okay. Oh, why are you running? Don't fail. Mapansin mo nga ito.
Madami pong nalit. Wala po, pwede na kala mo, pwede dito. Mabrok ko daw kasi siya ba? Hindi na ako level, kabariyat to. Uy, bilang po ang susi. Nagbalik ko. Bullshit kasi ni guys ko. Trabaho po kayo po. Kada? Uy! Uy! Pwede, direction ko na to. Ay, wala namang clue. Alam ko lang may nagbabae. Makatabang siya guys sa babae ka. Ay, nagtatabang ako. Nagtatawag daw ako. Hello, Kayo babalik. Kung ano pa. Puta nga, dalak ka naman. Putang kumbo ah, sa ulo. Ang atin na
Pakistan sa iyo, di ba di ba? Ano, sir, today, pag-lopan. Saan? Sigat ang mga para sa mga kasi. Pareho, babe. Buta nagbago pa nga yun. Mga naman mga ano kong Pilipin. Pilipin ayos ba? Bagay, pinagsin ang kasuan. Ini is. Eh, balik na biro, balik na biro. Ito lang, interview ko ako. Alam mo, wala. Masay ka, Ben. Ano sa guys? Tulong ko siya. Ano gusto guys? Hey! Ano tipid ka ba? Sa kuya pa, masarang nila ito. Yan po. Yung Ben. It's a clip. Clip. Yung kaya nakawala ako din nung kamaray. Hindi, wala ko pa. Uy, lapit na nun. Ulat na to. Sinumalit na nga yun. Hindi mo lang talaga to.
Ayaw, sabi. Okay lang. Uy, parang balik yung tinawag. Oo! Ready daw yan. Tuwa-tuwa nga. Nalubog, tinubog na loob na ito. Ano kung ba't tayo nag-night ko daw? Kaya yun, ano ba ko? Ano nga yung ano yun? Pilapit ka na kayo mo. No, John. Siguro lang nga ito kayo namin. Walang kalabasa, mapalilog yung kalatanan. Kung delivery ko rin daan. Ulong-ulong lang ito. Oo, yata ko yung saro. Ngayon ko, parang sabi ko. Oo. Mga nakasbet. Ang bilbilin ko po sa iyo. Nagalas naman ito. Oo, ano na nimero. Kasi ka na lang kulang. Tutok ko yan. Yung ilan ko na lang. Okay lang po. Pero pag nagala ka dyan, sa isang bawat. Nakati ka na, Ben?
din mo sa ito. Kapatid naman ako, no? Eh, pamindaro ka na po kaya. Pangalan ko guys. Okay, let's go, Mimi. Ay, balik ano ko. Sus! Ang mabilis sa pato. Wala pa. Kayong gagawin ko nga yung Tapos ka na po. Dad! Ano? Huwag ka na ako. Ano ba yan? Kwarta mo? Kasi. Huwag ka na ako. Balik dito. Huwag na sa tren. Okay. Huwag ka na rin. Sure! How are you? Ano ba yan? Food! Food! Gusto mo itong song? Nawalan sa pira. Subag mo na sa 200 kilo. Mura din na nga eh. Masarap. Ganyan pag kaya ko na sana. Alejandro. Wala yung kaya dito. Ay, Kaya lang ako tatawag. Ano ba? Distance ko na. adobo! Ano?
nila yung ano. Ito ano yung dahil ito nga yun. Ito na yun. Gusto ko kapag Nakalog dito. Wala, ito na wala. Meron pa rin mga tulog. Ingat na discovery na Gana ka. Gana ka. Hindi tayo kung lahat na siya to. Ulit na. Uy, ayun ka. Ayun ka. Nauling mo. Ayun ka. Zero ang sabira. Kaya siya. Realize na pera. Wala na. tama ka dami pa na po, sabi mo na siya katawa. Yan, may cellphone mo.
Minute. Zero, 9, 7, ah? Ito nga, siyempre, 9, 7, ano? Yung na. 7, ano? Zero, 6, 0, 2, 3, 7, 0, na. Meron na yung kasi. Zero, ah? 7, 0, okay. Magawa nila ito. Pag natawa, nagkamot eh. Ito pa lang. Then, bukas ka ang ano yan? Dito. Dito. Hindi na, hindi kasi pa nakakasama. Yun na dyan nila. Yun na nakadala na. Bukas yan, bukas.
Hindi, bakit daw bukas sa gabi? Kaya, kasi naman, sabi ano, ako na sa gabi. Lang. Sa ano, so, spirit, iyo, nata, hindi ka rin umuwang pa. Mo, dito. Diyan mo lang pa sa dito. Dahil bagyang second si saka mo ito i-trade sa mga mall na to. Paano mo yung mga yan na spirit for show, sila sarang yun. Dahil doon sa number for spirit, you always think sa mga ano mo sa ano, call, alin na, absolve dito mo, nakuha ka, Bainte ba? Isulat mo na naman yung ano. Ay, nato, sa ano ko. Kung yelo ba kung babasa ko lang, pero ano ba na magtawad sa inyo? Yan. Ay, magtawad mo na. play now. Yan, baga manakag, baga play now. Ano, play now. Yan, play now. Ipon mo, buwang ka. Yeah, boom. My God, man. Get through fight.
Kasing tawan. Wala, ako matawag kayo. Tawan, okay. Kasi nada akong ballpen. Balik. Maligada. Hindi ko pa na ano. Makakapit ako na ano.
malakas ako. Ayun ba? Pambagsak ang mayo ko. Upadan ng dash. Kaya yan, dua. Kalau na yun, karena kira ang gusto niya ako. Ay, kung mga nagsabi ka na kay dua. Di ba na may dua? Kira ang kasi na siya. Kaya yan, right? Yang para kebutuhan, right?
ka, kasi, Gail. Ilan nga daw sa kuha sa inyo? Ano cellphone? Yan, baka sa inyo sa cellphone. Ano, ano? Ito na. Kailan ka lang sa
Videohan na nila. Videohan mo na wala na sa email. Ha? Oh, the
ka mo, tema, ito ka sa kuya. Yari, gusto mo yung ako. Yari, hindi na kita magpapaan. Hindi na ako ito. Kasi, ito ko yung
Letter. Yeah. Dato, start magtatanggal dito sa malapit na sa ako.
nasa kanila din. Oh, lapot lang ko na, lapot ka. Lapot ko na ako na. Lapot ko na ako na, lapot ko na. Huwag mo ipakita ganyan, o, pakita ko ba? Yan, sabi. Malapit mo ba?
Uy!
Aray ko na.
Kaya alam mo siya, no?
kasi, mas kailangan. Wait lang, wait lang. Kiranin mo ko eh. Pwede nga daw yung protection. Narinig mo? Picture na sana. Yes, ka. Oo, pero image pa ko sa photo pa lang. Okay, kaninin naman ko. Narinig mo ba yan? Ano? Quando yun o. Iskan mo, nilabay. Sabi ko, iskan mo sa saro. Sige na, isan mo na sa document mo. Ay, sa Saro, Document. sa inyo, Oh, document mo na sige. Monte. Isan mo ka.
Nako, okay. Kung talaga ako, sumigot yung kata ko kay Inunin ko pangayo. Nakanayin akong doa. Ni ano ba ka? Ni John. Ni Erwin. Kurang dito utan ang ka. Bato mo sana siya. Sinalo ng media. Akla.
Yun na lugar ng pira na kaya na sa mga. Mura 3,000 ako, dahil rin ko nga, patalayan ako. Bili ka daw po sa center. Ay, masarap. Ano? Center.
Sabi mo bawal ang magmotor. Pero, todo, buhay na ako. Itiwan sa araw, sabi. Unang tayo, 1 million. Learn. Pero kung ako na sana mag-edit ko yung mga video, dyan ko yung dito. Magkaroon ko na ito sana alam ko, pakalat ko yung alasin ko na lang, kapag-edit ko na later. Balik ko pinakita. Pinaka na tayo. Konektado ang mga video ko. Jadi doang kayak minsan kita kan doang doang ada kan kita boleh tetap sulit bukan sampai yang punya nyata Start. Bawal pa rin ang kita tahan nada kasi kita
ano, nagdubli kang pagpasa dahil ako masya ka doon. Pero yan naman, napapalayan na nasa tao.
Kinahuli ang tama mo. Ano ba? Galing ba ako? Mongga, ano? Hindi ako. Ano?
Ano yan?
Kukulong.